At naniwala ka naman. Aba, hindi ako na-inform na uso pa rin maging tanga sa pag-ibig, Zoe, ha? Brenda. Tingnan mo, ha? Nagpaalam siya na may game kaya hindi makakauwi. Aba, the following day, hindi pa rin makakauwi kasi may renovation sa store nila. Pustahan tayo mamaya. Late na naman uwi niyan dahil sa overtime. Mabuti nga nagpaalam, ate. Aba, malamang. Nagpapaalam pero nagsisinungaling. Alam nga naman sabihin niyang hindi siya makakauwi dahil nang bababae siya. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. O ano, Zoe? Nasaan na naman yung magaling kong kapatid? OT na naman. Oo, ate Brende. Nag-text siya nung break niya. May kailangan daw tapusin sa store kaya ayun, OT na naman. Abay, napakasipag naman ng utol kong yan. Zoe, ha? Baka naman OT as in overtanga mo na at hindi ka pa nakakahalata. Ate naman. Zoe, papunta ka pa lang, ipabalik na ako. Nag-uumpisa pa lang yung magaling kong asawa sa panluloko sa akin, naamoy ko na kaagad kaya ayun, inibi ko na agad sa bahay namin. Ate Brenda, hindi naman ho lahat ng lalaki gaya ni Kuya Johnny. Hindi lahat, pero maaaring isa sa mga kapareho niya si Axel. Sorry Zoe, ha, kapatid ko si Axel. Hipag kita, wala akong intensyong sirain ang pagsasama niyo bilang mag-asawa. Pero sa mga nakikita ko, sa palagay ko nagloloko yang si Axel Ate, wala naman ho akong sapat na ebidensya. Aba, mula nang malipat ng branch ang asawa mo, tad-tad na ng overtime yan. Tapos the other day, nanghiram ka sa akin. Kasi hindi na kompleto kung magbigay ng sahod niya sa'yo si Axel, di ba? Hindi naman ate, na-short lang talaga kami. Ilang araw na rin kasi akong absent sa trabaho kaya ayun ang laki ng kaltas ko. Zoe, alam ko ang nangyayari kahit pilit mo pang itago. Basta kung magdilang anghel man ako, lumapit ka lang sa akin at ako ang unang uumbag dyan sa utol ko na yan, ha? 8 taon na kayo. Oo, pero hindi sukatan ng tagal ng relasyon para sabihing never kang lulukuhin yung utol ko. Ate Brenda, malaki ho ang tiwala ko kay Axel. Alam kong hindi niya ho yun magagawa sa akin, yung lokohin ako. Honey, gusto mo ba ng massage? Wag na, Zoe. Baka mawala lang yung antok ko. Maaga pa yung pasok ko bukas. Han, minsan lang naman kita imamassage Mukha kasing lagi kang pagod sa work mo. Zoe, pwede ba? Inaantok na ako. Gusto ko nang matulog. Bukas na tayo mag-usap. Han naman, miss lang kita Para kasing mas mahal mo na yung work mo kaysa sa akin Han, ano ba? Nakakairita na. Pag ako talaga di nakatulog ng maaga. Sige na, matulog ka na. Doon na muna ako sa sala. Look, Zoe. I'm sorry. I'm sorry kung wala akong time sa'yo lately. Alam mo naman na marami kaming inaasikaso sa branch ngayon. Saka pioneer kami doon. Kaya kailangan talaga namin magpa-impress kay boss. Sorry kung wala akong time sa'yo. Naiintindihan ko naman, Axel, yun Pero sana naman kahit konting oras lang, tsaka atensyon. Sige na. Sige. Since same tayo ng rest day, labas tayo nun, okay? Promise, babawi ako. Sa ngayon, matulog na muna tayo, okay? Huwag ka na pumunta sa sala. Hug mo na ako para makatulog na rin ako.
Nilo! Hoy! Bigyan naman nito, kanina pa tinatawag eh. Zoe, nandyan ka pala. Oh, ba't parang natataranta ka? Teka, ba't andito ka pala? Papunta ka ba sa bahay? Hindi, kakalipat ko lang sa kabilang street. Mas mura kasi yung boarding house dito eh. Ah, okay. Day off mo ngayon, di ba? Pareho kayo ni Axel? Eh, bigla nga daw nag-cancel day off yung boss nyo kasi pinatawag daw kayo eh. Oo. Tumawag na si boss, kaso lang masama pakiramdam ko rin. Kaya nakiusap ako na baka pwedeng i-relay na lang sa akin ni Axel yung mga bagong detalye sa work namin. Ah, ganun ba? Eh, mukha ka namang walang sakit. Sakit-sakitang live lang yan eh, no? Hindi nga. Sa day off naman talaga namin, na-cancel lang talaga. At may sakit talaga ako. Ano ko ba? Oo na, naniniwala na ako. Zoe, mauna na ako May kailangan pa kasi akong bilhin. Ganyan ka na, Nilo ah. Una, nataranta ka nung makita mo ko. Ngayon naman nagmamadali ka. Sorry may iniisip lang ako, Zoe. Teka, bihis na bihis ka. Saan ka pupunta? Pupunta lang ako sa grocery. Itong OOTD ko na to para talaga sa date namin today ni Axel. Kaso ayun nga, 'di ba? Employee of the year ang lolo mo. Hayaan mo na yun. Sobrang loyal talaga nun sa work. Sana lang, loyal rin siya sa ibang bagay. Ha? Ano? Wala. Sige na, mag-grocery ka na. Axel, may gusto sana akong itanong sa'yo. Ano yun, Zoe? Kasi, napapansin ko na nabawasan yung binigbigay mo sa akin budget dito sa bahay. Okay ka lang ba sa office nyo? Hindi ba nila binabaliwala yung mga overtime pay mo? Han, di ba sinabi ko na sa'yo? May mga kailangan rin kasi akong bilhin. Hindi naman po pwedeng buong sweldo ko ibibigay ko sa'yo. Saka alam mo, napakamahal ng pagkain doon sa office namin. Wala na rin akong time para lumabas pa doon at kumain sa murang fast food o kainan. Eh, kung gusto mo, ipagbabaon kita. Ayoko. Han, wag na. Intindihin mo na lang, okay? Saka, hindi naman ganun kalaki yung OT pay namin eh. Teka, may problema ba? Dahil ba di ko na ipakita yung payslip namin ay duda ka na? Sira nga yung system namin eh. Ay, hindi, honey. Okay lang kung hindi mo na kailangang ipakita. Nahihiya lang rin kasi ako sa'yo eh. Pagod na pagod ka sa work at overtime. Ay, hayaan mo, sisibagan ko palalo sa work ko para rin makakuha ako ng incentives. Mabuti naman at naiintindihan mo. Siya nga pala, Zoe. May basketball game kami mamayang gabi. Late na yun matatapos kaya doon na lang ako makikitulog kila Ray. Hindi ako makakauwi kasi diretso pasok na ako bukas. Ganun ba? Sige, Han, ingat ka ha at good luck sa game nyo. Ano? At naniwala ka naman. Aba, hindi ako na-inform na uso pa rin maging tanga sa pag-ibig, Zoe, ha? Brenda. Tingnan mo, ha? Nagpaalam siya na may game kaya hindi makakauwi. Aba, the following day, hindi pa rin makakauwi kasi may renovation sa store nila. Eh, pustahan tayo mamaya. Late na naman uwi niyan dahil sa overtime. Eh, mabuti nga nagpaalam ate. Aba, malamang. Nagpapaalam pero nagsisinungaling. Alam ka naman sabihin niyang hindi siya makakauwi dahil nang bababae siya. Ate, wala naman tayong ebidensya, di ba? Wala nga. Wala pa. Ewan ko ba sa'yo? Sa akin ka dapat nakikinig kasi napagdaanan ko na yan ay naku, Zoe. Ate, hindi mangyayari sa akin yung nangyari sa'yo. Eh, maaaring hindi yung eksaktong nangyari. Pero malakas yung kutob ko na niloloko ka ng kapatid ko. Ate, hindi po mangyayari yun. Hindi. Ay naku, huwag ka magsalita ng tapos, aba. Ako, naiirita na ako sa inyo, ha? Ay naku, makaalis na nga. Eh, marami pa akong gagawin. Nilo! Hoy! Bingi mo talaga, ano?
Hi Zoe, musta? Ayos lang naman. O, ang aga mo yata umuwi. Mabuti ka pa. Yung asawa ko tantad ng OT. Oo, ganun nga eh. Wait, buti nakita kita. Tatanong ko lang, may nasira ba lately sa system nyo? Nakakatanggap ka ba ng payslip mula sa work nyo? Sira? Wala naman. At oo, may payslip kami. Bakit Zoe? May problema ba kayo ni Axel? Ang layo naman ang tanong nito. Payslip lang naman sinabi ko eh. Zoe, payo ko lang ha. Try mo kayang mag-visit sa store namin. Kahit isang beses lang. Bakit naman? Alam mo Nilo, hindi ako yung tipong stalker na kailangan sundan yung asawa sa trabaho niya. Hindi sa ganun. Basta, try mo lang Zoe. Bakit nga kasi? Basta. Teka, maiba ko. Kamusta pala yung basketball game nyo? Yung palaro ng office nyo, di ba? Naku, di ako updated sa mga ganyan. Sorry. Grabe ka. Siguro lagi kang absent kaya hindi mo alam, no? O siya, sige na, may kailangan pa akong bilhin. Salamat at nakita kita. Oh, Axel, anong balita? Nilo, pwede ba kang humingi ng pabor? Ano yun, pre? Pre, pag tinanong sa'yo ni Zoe, sakyan mo na lang ha. Oo ka na lang ng oo. Ha? Pare, alam mo namang ayokong nagsisinungaling. Nilo, hindi naman sa sinasabi kong magsinungaling ka, pero... Pero, ganun na rin yun. Sa totoo lang, sinubukan ko namang sakyan ng mga tanong ng misis mo. Kaso, hindi ko talaga kaya. Nilo, magkaibigan tayo, di ba? Oo, pero hindi ibig sabihin nun na sasaluhin ko lahat ng mga kalokohan mo. Ayoko pare. Kung pwede nga lang, umalis sa tinitirahan ko para di ko nakakasalubong yung misis mo. Yun na nga eh. Tuwing nakakasalubong ka niya, wala nang ginagawa kundi magtanong. Basta pare, hanggat maaari, iwasan mo na lang ha. Sige, tapos na break ko eh. Axel, kain na tayo. Gutom na ako eh. Busog pa ako Han. Kumain ako bago mag-out sa work eh. Ganun ba? Teka, ang aga mo yata ngayon. Di ba rest day ko dapat pero pinapasok pa rin ako. Sobra naman sila kung late pa nila ako pa uuwiin. Sa bagay. Han, oo nga pala. Piyesta sa lugar ng kawork ko. Oh, gagala ka na naman? Buti pa sa kanila, marami kang oras eh. Eto naman tampo agad. Isasama nga sana kita. Talaga? Sige, kailan yun? Sa makalawa. Off mo yun, di ba? Ako naman magpapalit ng rest day since pumasok ako ngayon. Sige, excited na ako. Zoe, ayos ka lang? Di ka ba na-OP? Okay lang naman. Hindi naman. Bakit parang bad mood ka? Kasi si Axel, nakita mo naman kanina, di ba? Pagsakay ng jeep, di man lang sa akin tumabi. Ganun ba? Tapos tingnan mo sila. Ayun, nag-i-enjoy. Para saan pang sinama niya ako dito? Kaklose ko naman yung iba pero di ba dapat kami yung magkatabi? Oo nga eh. Ay, naku si Axel. Teka, kuha lang ako ng maiinom. Hi, ikaw si Zoe, tama? Ako nga. Trina nga pala. Hi Trina, bago ka lang ba sa store? Oo, mga ilang buwan na rin naman ako pero ako lang yung pinakabago sa amin. Ganun ba? Nakakatuwa kayo ni Axel, no? Balita ko, 8 years na raw kayo. Oo, tagal na nga namin ang asawa ko na yan eh. Anak na lang pala ang kulang. Oo nga eh. Wala pa hindi pa nabibiyayaan eh. Ikaw, may boyfriend ka na ba? Wala, single ako. Ano bang sekreto para magkaroon ng ganyang katagal na relasyon?
Nako, tiwala lang. At syempre, pagmamahal, ganun. Yun pala. Hayaan mo, darating din yung para sa'yo. Oo nga eh. Paano nga pala kayo nagkakilala ni Axel? Naku, mahabang storya yun. Willing akong makinig. Oh, bakit nakasimangot ka? Akala ko ba sinama ka ni Axel sa lakad nila? Wala to, te. Ang over lang. Naparami kasi yung inom ko kagabi eh. Yung totoo, Zoe. Ate, tama ba naman kasi yun? Nung sumakay kami ng jeep, hindi siya tumabi sa akin, kundi dun sa trina na yun. Tapos nung nasa piyestahan kami, ayun, nagkalasingan na sila at inaasar silang dalawa ng babaeng yun. Hindi man lang inisip ng ibang kawork niya na nandun ako. Teka, sino ba yung Trina na yan, ha? Tsaka nag-react ka ba? Hindi. Tahimik lang ako. Akala kasi ata nila hindi ko nagigits yung panunokso nila kay Axel at Trina. Yung Trina na yun, te, yung kawork nila. Pero nung una, okay pa ako sa kanya eh. Nagkwentuhan pa nga kami tungkol sa love life ko eh. O so ano? Tama ba yung kutob ko? Aba, ikaw na mismo nakakita, ha? At teka, hindi ka man lang nakahalata na kaya kanya nilalapitan dahil totoo niya ang kasabihan na keep your enemies closer? Hindi naman siguro, Ate Brenda, ganun. Baka tamang hinala lang ako. Alam mo, Zoe, tama ang hinala mo. Kaya dapat dun pa lang, kinumpronta mo na. Ay, ang hirap sa'yo, kukutuban ka pero hindi mo i-validate para kang sira. Ate Brenda, hindi ko naman nakita na nag-kiss o kaya naghawakan man lang ng kamay eh. Aba, kailangan pa ba ng ganoon? Ay, kung ako ang nasa sitwasyon na yon, binaligtad ko na yung mga lamesa doon at umiksena na ako. Ay naku, Zoe, hindi kailangan na maghalikan pa sila sa harap mo para lang ipangalandakan sa'yo na kabit niya yung Trina na yon. Ate, baka ooy lang ako dun sa selos nung gabi na yun. Ay, ewan ko sa'yo. Dumadami ang white hair ko sa stress ko sa'yo. Sorry na, te. Trina, di ba, kabilin-bilinan ko sa'yo. Huwag kang tatawag pag nandito ako sa bahay. Babe, sorry na. Namiss kita. Absent ako kanina, di ba? Kaya sobrang namiss kita. Magkikita naman tayo bukas. Okay? Kaya relax ka lang. Axel, kailan mo ba kasi iiwan yung babaeng yan? Naiinip na ako. Maghintay ka lang. Mahanap pa ako ng tiyempo. Pero Axel, di ko alam kung makakapaghintay pa ako. Trina, alam kong mahal na mahal mo ako, kaya alam kong makakapaghintay ka. Axel, sino kausap mo? At saka anong mahal? Paring Nilo. Oo, mahal yung inaalok mo, kaya hintay lang tayo. Baka may iba pang pwedeng buyer para dyan sa sinasabi mo. O sige na, bye na. Axel, Di mo ba narinig? Si Nilo yun. May binibenta sa akin. ano? Kagagaling ko lang sa labas, nakasalubong ko pa si Nilo eh. Bakit ba? Ang bagal mo maglakad eh. Hindi ba pwedeng nakapag-dial na siya at nagkausap na kami? Ganun ba? Sige, tulog na tayo. Zoe, bukas kasi may out of town yung team namin. Biglaan naman yata. Sorry yan. Nakalimutan lang kitang sabihan eh. Kailan mo naman plano umuwi? Overnight lang yun, Han. Kakahindi pa ba ako? Yes. Thank you, Zoe. Zoe, Oh, himala, Nilo. Ikaw yata yung naunang tumawag sa akin. tara. Doon tayo sa convenience store. Usap tayo. Sige ba? Zoe, napag-isipan mo na ba yung tungkol sa pagpunta sa store namin? Hindi pa, Nilo eh. Busy kasi ako sa work. Teka, di ba may outing kayo ngayon? Nagpaalam sa akin si Axel. Outing? Ano kasi... Teka, magkausap ba kayo sa phone kagabi? Hindi. Never naman kami nagtawagan sa phone. Text lang. Nilo, may kailangan ba akong malaman? Kasi nagtanong na ako kay Axel.
Wala naman daw problema. Zoe, ayoko kasi sa lahat ng nakikialam sa buhay ng may buhay. Lalo na sa buhay mag-asawa. Pero bukod kasi sa asawa ka ni Axel, kaibigan din naman kita. So ano nga yung tinutumbok mo? Zoe, siguro naman nakukutuban mo na may nililihim sa'yo si Axel. I know, malaki tiwala mo sa kanya, pero di ko na kasi kaya pang magsinungaling sa'yo. Di kaya ng konsensya ko. Ano ba kasi yun? Zoe, may babae si Axel. Hoy Nilo, hindi po April ngayon para mang April Fools ka ha. Makaalis na nga at magkakalokohan na tayo eh. Zoe, kung ako sa'yo, sundin mo ang mga payo ko. Pumunta ka sa store. Oh, tapos ka na basahin yung convo ninyo. Teka, bakit ka pa nag-chat sa ibang tao? Hindi pa ba sapat na kami ang nag-uudyok sa'yo para alamin ang totoo? Kasi te, Kasi minsan, kailangan yung hindi pa natin kakilala ang magsasabi sa atin ng dapat gawin para lang kumilos na tayo, di ba? actually ate, humingi lang naman ako ng advice sa ibang tao para... Para ano? Pareho lang naman kami ng opinion, di ba? Kilos na at alamin mo na. Abay, inip na ako eh. Ate, baka kasi puro kutob lang tayo, Ay, di ba? nako. Mapapahiya lang ako pag mali lahat ng hinala ko. Ay naku, Zoe. Yung asawa mo na hindi na halos umuwi sa kaka-OT at kung ano-anong excuse. Halos wala na nga kayong physical connection. Tapos na-meet mo pa yung pinaghihinalaan mong babae niya. Tapos umamin din sa'yo si Nilo. Ano pa bang kulang? Ate, gusto ko makita ng dalawang mata ko yung lahat. Di kilos na. Pumunta ka na dun sa pinagtatrabahuhan ng asawa mo. Hindi man kailangan mag-eskandalo. Muna. Antayin mo makapag-out tsaka mo kumprontahin. Ay naku, ewan ko ba sa'yo? Trina, Zoe, nice seeing you. Sorry pala ha, di ako nakareply sa PM mo sa FB. okay lang. Malapit lang ba dito yung bahay mo? Hindi. May dinaanan lang ako. Kamusta pala sa work nyo? Kamusta naman yung asawa ko dun? Okay naman. Alam mo si Axel, napakasipag nun sa work. Lagi nga napupuri yun ng boss namin. Talaga ba? Oo, idol yun ng mga trainee namin. Saka siya yung tipong magaling makisama sa lahat. Mahal na yung work niya. Ganun pala. Hindi kasi pala kwento si Axel lalo na pagdating sa trabaho. Ganun naman yun si Axel. Kung di mo dadaldalin wala talagang ikwento. O siya, mauna na ako. Bye Zoe. Sige, ingat. Ate Brenda, andito na ako sa banda sa may store nila. Oh, ready ka na ba? Hindi ko alam eh. Ninenervyos na ako eh. Bakit ka na-nervous? Hindi wala ka namang ginagawang mali. Kung pwede lang makikisabunot ako sa babaeng yan, ginawa ko na. Ang kapal ng mukha ko makapagkwento sa'yo. Para bang mas kilala niya pa si Axel kaysa sa'yo. Ito na ate. Parang nakikita ko na si Axel mukhang pa-out na siya. Oh, sige. Go na, laban na. Axel? Zoe, anong ginagawa mo dito? Ano to? Bakit magka-holding hands kayo ng babaeng yan? Zoe. Zoe, I can explain. Hindi na kailangan. Ito lang naman yung kailangan ko eh. Yung makita mismo ng mga mata ko yung ebidensyang pinagtataksilan mo nga ako. Congrats ha. Sana in-inform nyo man lang ako sa relasyon nyo para na-celebrate man lang natin tatlo. Sige na, mauna na ako. Zoe, teka! Axel, ano ba? Iiwan mo lang ba ako basta dito? Kailangan namin mag-usap ni Zoe. Umuwi ka na, Trina. Zoe! Pakinggan mo naman ako, please! Sabi mo mahal mo ako! Ako yung asawa mo, di ba? Pero kung talagang mahal mo ako, paano mo nagawang magmahal na kaya?
Wait, magpapaliwanag ako sa Owi. Ano ipapaliwanag mo, ha? Kung bakit mo ko naugawang lokohin, ha? Alam mo, Axel, minahal kita eh. Pinagkatiwalaan kita. Buong mundo sinasabi sa akin na niloloko mo ko, pero kahit wala kang paliwanag, hindi ako nakikinig kasi ikaw yung asawa ko. Zoe, hindi ko naman sinasadyang... Sinasadyang lokohin ako, ha? Zoe, Hindi mo rin ba sinasadya yung saya sa mukha mo habang naglalakad kayo at hawak mo yung kamay ni Trina? Hindi mo rin ba sinasadyang isang tabi ko? Na ako yung asawa mo at pumasok sa isa pang relasyon kahit alam mo na may masasaktan ka, ha? Hindi ko na kailangan ng paliwanag. At hindi kita kailangan. Diyan ka na, Axel! Zoe! Ate Brenda, salamat sa pagdala ng mga gamit ko. Ayos ka lang ba dito sa nilipatan mo? Opo, ate. Ay, ginugulo ka pa ba ng kapatid kong si Axel? Binala ko na po siya sa FB. Nagpalit na rin ako ng number. Ayoko na siyang makausap kahit kailan. Alam mo, Zoe, gusto kong sabihin sa'yo na ayusin niyo pa. Nabigyan mo pa ng chance kasi kapatid ko siya. Pero naranasan ko rin kung gaano kasakit ang lokohin. Kaya I just hope na this time, ano man ang desisyon mo, buo ang loob mo at hindi ka magpapatinag, ha? Opo. Nakapag-desisyon na ako na tuloy yung iwanan ko na si Axel. Ate Brenda, ang tanga ko. Tama na. Nakita ko na lahat ng ebidensya pero pinahirapan ko pa yung sarili ko. Tapos sinarap ko pa yung 2 taksi na yun. Zoe, tahan na. Ganun talaga. Pag nagmahal ka, dapat ready ka rin masaktan. Sa panahon ngayon, kahit anong tagal ng relasyon at kahit anong bait ng partner mo, kapag ka nadikitan nga naman talaga ng ahahas, mabubuwag at mabubuwag ang relasyon pinaghirapan ninyo. Ate, minsan iniisip ko saan ba ako nagkulang eh. Sana sinabihan niya man lang ako para napunuan ko. Nagsawa na ba siya sa akin? Sana sinabi niya para hindi na umabot sa akin. Pero ayoko na po. Ayoko nang alamin ang dahilan kasi ginago niya pa rin ako eh. At nagmahal siya ng iba. Alam mo, Zoe, may kanya-kanya tayong paraan para ma-release yung sakit. Para maka-move on at makalimot. Wish ko lang sana huwag mo hayaang kainin ka ng sakit na yan, ha? At lagi mong tatandaan na kahit kadugo ko yung nanloko sa'yo, nandito lang ako para sa'yo. Maraming salamat po, ate. Napakaswerte ko po't andyan ka. At kahit pa yung mga hindi ko personally kakilala, andyan para damayan ako. Kaya ko po ito. Kakayanin ko. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Number one SM radio station.